Sibuyas, bawang, sa kaluya. Ngayon, gigisa ko na. Ito na yung ano. Ginamit kong panggisa yung taba ng kambing. Yan. Yan ang ginamit kong panggisa sa papaitan. Parang ginigisa siya sa sarili niyang mantika. Tapos yung sibuyas. Sunod yung luya. So nandiyan yung bawang, yung luya, saka yung sibuyas. Igisa ko lang. Tapos igisa ko na to. Igisa ko siya. Yan, lagay ko na yung laman loob, saka yung laman, saka yung kailangan ko rin ng apple cider vinegar yung balat pero igisa ko lang. Yan, lagyan ko ng paminta, tapos chili powder, hindi lang baka masyadong makap. Saka nilagay ko na yung papait pala, hindi ko na video papait. Yan, nakalagay na dyan. Ito, lagyan ko ng kunting bagi lang, masubrahan. Ilagay yung limon. Medyo bitin yung papait ng gabi, kaya lagyan ko ng konting bayad ng beef. Yan na siya, oh. Mukhang masarap. Mapaitan ng Ilocano. Kailangan medyo mapait para malasahan yung pait talaga. Sarap na, tama-tama yung pait. Yun, lagyan ko lang ng ano, para patimpla na. Sarap na. Yan, ito na yung papaitan. Sarap. Hindi na delikado, tamang lasa, tamang asin, tamang alat, saka kunting anghang.